channel. At please like and share. Supportan po ninyo ako. Thank you po. Thank you po sa bago kong mga subscriber. Ako ay mag 2K subscriber na po. So maraming salamat po. Sana ma-reach ko na po yung watch hour ko kasi bumaba po yung watch hour ko. Dati po may ads na ako pero nawala nung nag-stop po ako ng 1 year. So, tuloy-tuloy lang po ako para makamit po rin yung hangad ko dito sa YouTube. So, maraming salamat po. Ayan. Mahirap doon. Ayan, lagay ko lang po dito guys kasi matutumba po yung cellphone ko sa sobrang lakas po ng hangin. Ayan.
Ayun guys, hanggang dito na lang sa kasi sobrang hangin. Thank you so much sa inyo. Thank you, thank you. Bye-bye.